Gagad kayo sa mga tao ang wala nagkapangandang niinig. Just last week, nag-iinom dito sa Jensan. Ang mga tao nagtawag sa Ginoo. Ang mga tao nagtawag sa Ginoo. Kanus ba magkamutawag sa Ginoo? Yan ang magdaan ay mahita mo sa inyong kinabuhi. Tingnan ang Biblia in Proverbs chapter 1. In the last verses of Proverbs chapter 1. Sa diyan ay maabot ng mga kalamidad. Tingnan ang Biblia. Kung sila magkatawag ka na ko, pero hindi ako sila paminahon. Then shall they call upon me, but I will not answer them. Why? Because they reject wisdom, they reject knowledge, kagikan sa pulong sa Diyos.